Medical frontliner sa bayan ng Mangaldan muling sasabak sa refresher training bilang paghahanda sa posibleng COVID-19 surge. May ulat si Jasmine Gabriel Galban. Sasailalim sa refresher course ang mga medical frontliners sa Mangaldan, Pangasinan. Paghahanda ito sa posibleng surge ng COVID-19 matapos ang eleksyon. Marami kasing sinagawang super spreader event mula sa selebrasyon ng pista, campaign rallies at pinakahuli ang katatapos na eleksyon. Para sa ganon, maalala nila kung ano yung dapat nilang gawin kung nagkaroon sila ng mga cases. Kung magkakaroon na ulit ng surge kasi nga di ba parang ang ini-expect nga ng lahat mukhang tataas ang COVID-19 cases, especially itong after election kasi nagsilabasan ng tao, nagsiuwian ng mga tao. Sa monitoring ng local IATF, isang buwan ng zero COVID-19 case ang bayan. Sa kabila nito, nakaalerto pa rin at patuloy na nakaantabay ang Health Authority. Noong araw ng eleksyon, 4 na botante ang nakitaan ng mataas na lagnat pero nakaboto pa rin sa isolation polling precinct. Mahigpit ding binabantayan ng Health Authority ang kondisyon ng mga umuwi sa bayan para bumoto. Lahat sila walang anumang sintomas ng COVID-19. Kasama si Wilson C., Jasmine Gabriel Galban, Balitang Amyanan.